Ayan, what's up, dribblers at mga shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Ito nga po ang sinabi ni Coach Yeng Giao. matapos po nilang masungkit ang quarterfinals ng talunin nilang NLEX Road Warriors kagabi. At ang problema ni Coach Yeng Kiao, itong 8 times PBA MVP na si Chunmar Dakraken Pahardo. Isa naman pong matinding effort ang ginawa ni Talk and Text Import Ronde Hollis Jefferson matapos po nilang biguin ang Magnolia chicken templados at papasadahan po natin ito pong magiging bakbaka ng barangay Ginebra San Miguel at ng Phoenix Fuel Buster na parehas mahalaga sa dalawang nasabing kuponan matapos po akong maglambing sa inyo ng isang like share comment down below and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po tayong updated sa ating pong mga video lahat po ng shoutout po natin nasa dulong bahagi po ng bidyong ito. Ito na nga po nakuha na nga po ng Reno Shine, Elasto Painters ang kanilang pong layunin na umabante sa quarterfinals matapos nga po ang kanilang 123-114 na overtime win kagabi. Diyan po sa loob ng Ninoy Aquino Stadium, matapos nga po ang kanilang panalo, hangad nga po ni Coach Yeng Yao na maging number one sa kanila pong Group B kung saan nakakaagawan nila ng pwesto dyan ang San Miguel Firme na mayroon po silang parehas na record na 6-2 win-loss record. Narito po ang sinabi ni Coach Yeng Yao sa ulat na reventerado ng Spin.ph. Tinitingnan natin kung makakapaglaro pa tayo para sa number one spot sa ating grupo. Sa tingin ko, may pagkakataon tayo dyan. Patuloy kaming magsisikap Sinabi nga rin po ni Coach Yeng Giao na napakahalaga ng laban po nila sa NLEX kagabi. Kasi nga po, etong ika na panalo nila ang nag, uh, lagay po sa kanila para sa pagpasok nila sa quarterfinals. Narito pa po ang mga dagdag na pahayag ni Coach Yeng Giao? sa ulat pa din po yan ni Roberto ng Spin.ph. Pero para sa amin, ang pinakamahalagang bagay ngayon ay ang gusto lang natin makaanim na panalo tayo. Kasi pasok tayo sa quarterfinals. Kapag nakaanim na panalo tayo ngayong gabi, ang pinaka-importante bagay para sa amin ay manalo sa laro. Overtime man yan, one point man yan, ang importante Manalo tayo kahit na 20 point pa ang lamang na yan. At look forward tayo para sa playoff. Sinabi nga po ni Coach Yenggiao na magagawa nila aw oh, nagawa nga po ng kanyang mga bataan ang gusto po nila at layunin po nila last night. Pero sinabi nga din po ni Coach Yingyao na sa ngayon ay magpo-focus na sila sa susunod nila pong assignment na kuponan na nagbigay po sa kanila ng unang pagkabigo matapos nga pong isalpak nang isang uh, passer beater ng 8 times PBA MVP na si Junmar Pahardo noong pong September 5 pero parang may pagbabanta itong si Coach Yeng sa San Miguel Beermen sa kanilang magiging rematch this coming Thursday dyan sa loob ng Ninoy Aquino Stadium sa Manila kung saan e eh, sariwang-sariwa pa para sa alaala ng San Miguel Beermen ang kanilang panalo kontra sa crowd favorite na Barangay Nebra San Miguel. Ito po, 49.131.82 kontra sa Barangay Inevra San Miguel. Last Sunday po yan, narito pong muli si Coach Yeng Giao sa ulat pa din ni Robin Terado ng spin.ph. Ito ay isang playoff game. Limang talon na kami sa San Miguel Birmen mula pa sa nakaraang conference. Hindi pa namin nasosolve si Junmar Pahardo Hindi pa din namin nasosolve yung import nila. Siguro mga 16 na laro Bago namin masolve yun. Pero, masosolve din namin yan. Yun, darating ang araw, tingnan natin sa Thursday. Magandang laban ito mga shooters dahil nagbabanta si Ko Chiang Gaw dito. Nababawian talaga nila ang San Miguel. Birmen, well, let's see what happened mga shooters no this coming Thursday sa bakbakan ng San Miguel Beermen at ng Rain or Shine ni Last of Painters dahil mag-aagawan po sila dyan sa number one spot eto naman puntahan po natin pinakita nga po ni Rondy Hollis Jefferson ang kanyang all around performance. performance matapos ang kanila pong panalo kontra sa Magnolia uh, Chicken Templados 84-10 82. Umi-score nga po ng double-double performance ang import na si Rondey Hollis Jefferson na mayroon pong 29 points, 25 rebound, career high po itong rebound na naitala ni, uh, ni RHJ. Nakatuwang po ni RHJ sa nasabing pong panalo si Napugoy na nagtalaga ng kanila pong 19 points. Katuwang din po dyan. Ito pong uh, 10 points ni Calvin Optana at may 9 points ang veteranong si Jason Castro. Wala pa nga pong, At uh, hindi po, po nila nakasama dyan si Nagard Ray ng Batak, Kim Aurin, Dahilan may iniinda po itong mga kanya-kanyang injury. At gusto lang po natin pasadahan. Ito pong bakbakan ng barangay Hinevra San Miguel versus Puel Master. Maghaharap nga po ang barangay Hinevra San Miguel sa pagpapatuloy ng 49 season ng PBA Governor's Cup. Diyan po yan mamaya mangyayari sa Ninoy Aquino Stadium sa ganap na 730 ng gabi. Gusto nga po ng Parangay Hinebra San Miguel bumangon mula sa kanilang pinakamasamang pagkatalo sa kasalukuyang prangkisa at ang Phoenix naman ay hangad na masundan ang kanila pong panalo kontra sa Blackwater Bossing. Napaka-importante ng labang ito para sa dalawang koponan lalo na dito sa barangay Hinebra San Miguel dahil need nila ito para sa kanilang pagpasok sa quarterfinals at ang Phoenix naman ang gusto pang subukan na humabol sa Blackwater Bossing at sa Enlex Road Warriors para sa kanila pong tsansa na makapasok sa quarterfinals round dahil kailangan nga po ng Phoenix ang panalong ito at muling lalaban sa Enlex Road Warriors Tingnan po natin ang mga nasa team standing sa Group B sa kasalukuyan po ha. Ah. Tabla po dyan, Ito po nga San Miguel Beermen at Rain or Shine na may parehas pong 6-2 win-loss record. Pangatlo sa team standing, ito pong Barangay Hinevra San Miguel na mayroon pong 5-3 win-loss record. Tapos Enlex 3-5, Blackwater 3-5 at ito pong uh, uh, Puel Fuelmaster o Phoenix Puel Masters ay mayroon pong 1-7 win-loss record. Napakalit po ng chance ng Phoenix. Pero, ikangay habang may pag-asa, lalaban at lalaban po yan. Kaya mamaya, mga shooters, sabay-sabay po nating tingnan at saksihan ang umaatikabong laban sa pagitan ng Phoenix Fuel Masters at ng Parangkay Hinebra San Miguel. 7.30 po yan dyan sa loob, na, dyan po sa loob ng Ninoy Aquino Stay tuned. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ano man po ang inyong maging opinion, Diyan po natin yan pag-usapan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn. Pero bago po natin tapusin ang video, shout out po kina at mga shooters, lahat po sana ng aking pong ipapakiusap ng mga kasamahan ko sa Team Pangat. Hindi nyo man po silang ma-subscribe. Kung mabigat po yan, eh kahit panuorin nyo na lang po ng ilang minuto ang kanila pong mga video. Malaking tulong na po yan para sa kanila. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat God bless everyone. Adjourn!